Yo! What's up guys? Yun. Ito ang ating intro. Ayaw mag-intro dun sa labas. Okay. Magkano kami ngayon? Chubby Bunny. Yung marshmallow ilalagay sa bibig. Okay. So yun, gawin na po natin ang ating challenge. Let's go! Kasama natin ang aking dalawang kapatid. Yan, si ate at si Hydra. Okay, let's go! Bangat ang intro ko. Yung intro ko na lang talaga sa YouTube. Play mo na yan, Hydra. What's up mga kawakwak? Andito tayo ngayon sa YouTube ng aking kapatid na si Hydro Vasquez. Hindi pa nakaplay. Naka-play na. Sorry, kulinate ko. Iyan siya at gagawa kami ng challenge. Ang challenge na ito ay Chubby Bunny with a small marshmallow. Oh my gosh. Okay, transport ka. Hindi kami pala. Ano? Game na ba kayo? Yeah, oh my gosh, it's my YouTube channel. Ang gagawin ko? Channel? Ang gagawin ko? Oh! Una! Ikaw lang day. Oh, walang ano ha? Walang nununok. Tututuhan ko kayo. Game? Game? Mainit, hindi. Hindi! Chubby Bunny. Kabe. Dapat tayo isa. Chubby Bunny. Kabe ba ni? Pa. Ano ba na ito? Chubby Bunny. Kabe ba? Chubby Bunny. Para tayong mga sira din eh. Kabe ba ni? Hindi, kabe ba ni? Chubby Bunny. 3, ganun. Chubby Bunny 3. Kabe ba ni 4? Chubby Bunny 4. Kabe ba ni 6? 5. 5. Maalam mong bilang? Chubby Bunny 5. 5. Kabe ba ni 6? Chubby Bunny 6. Chubby Bunny 7. Chubby Bunny 7. Chubby Bunny 8. Chubby Bunny 9. Chubby Bunny 1.
Dapa ako dun, kaso ang lahuga ko naman. Alam ko na. Ate, ano masasabi mo? Ayaw, kumami ka dyan ah. Ano masasabi mo? Galing. Ano masasabi mo? Challenge. Mahirap. So ayun guys, tapos na yung ating challenge. Pamini challenge sa aking mga kapatid. So yun, panalo ako talaga. Ako talaga ang malakas to. Kaya sunod challenge ay ano naman, samyang. Yung manghang na noodles. Nakakapaso sa bubunga. Okay. Naku pa ako doon sa marshmallow na yun. Ang lakas ko talaga, no? Ganun ako kalpit. You know. Please like, comment, and subscribe. Pa-share na rin. Ano pa ba? Shout out. Wala pa ako siya shout out. Wala naman nagsabi. Okay. So, doon ko na tatapusin. In 3, 2, 1. Salamat. Peace.